Kung marami sa atin ayaw ipahalata ang ating edad sa ating mukha, hindi yan problema ng babae sa Negros Occidental na nananatiling baby face. Malaman ni Karao ang pagiging maamo ng mukha ng batang ito. Ang kanyang ganda pang real life Barbie. You look like a doll. Pero ang kanyang followers, hindi pabor sa ilang mga bagay. Ang kanya raw kasing suot, makeup, pati na sexy dance steps, tila hindi raw angkop sa kanyang edad. Ang bata mo pa para magganyan pe. Cute but not appropriate for her age. Pati nga sa isa niyang TikTok video kung saan mag-isa lang siyang nagla-live na ban. Nasa community guidelines daw kasi na bawal iwan ang mga chikiting na unsupervised kapag nagla-live stream. Yes, cute, but she's a minor. Dito sa bayan ng EB Magalona sa Negros Occidental, matatagpuan ang nasa video si Kate. Ang kanyang height, 3 feet at 3 inches. Parang sa pang-anim na taong gulang na bata. Tingnan ko mga 5 to 6 years old. Maraming bashers. Sinasabi nila parang ang mature ko na daw pong gumalaw. Pati sa pagsuot po, sinusunod ko po yung mga uso. Tinatanong pin nila sa akin po, pamilya, bakit po ganyan? Kahit pa sa totoo lang, si Kate, hindi na baby. Age revealed. 16 years old. Talaga? Ang bata nung ano. Malusog at bouncing baby girl nung ipinanganak daw si Kate. Mga 6 pounds siguro. Pero pagtuntong niya ng grade school, napansin namin parang hindi na lumalaki si Kate. Dahil OFW sa Singapore, ang kanyang mommy Jerilyn, ang tito Jonathan niya, ang tumatayo niyang guardian. Dito ko sinusukat. Dati, hanggang dito lang yan. Ngayon, 16 years old na siya. Yung height niya, andito na. Para maabot ang mga kubiertos, kinakailangan pa ni Kate na tumuntong sa gilid ng mesa. Tinap-ano ko po yung aking kamay para po makatungtong po sa ano. Toka rin siya sa paglilinis ng bahay. Ang gamit niyang walis, halos sintangkad niya. Hindi man matangkad, nag-uumapaw naman siya sa talino at talento. Presidente ng kanilang klase, consistent honor student at scholar pa. Ito po yung aking certificate ng nakaraang school year with honors po na medal para rin po sa aking nanay sa abroad. I really appreciate Kate nga even though nga she is a little compared to her age level, hindi hadlang sa kanya ang kanyang laki. Tinatawag po ako small but terrible. Sa pag-asang tatangkad si Kate kung ano-ano raw vitamins ang pinainom sa kanya. Walang epekto po. Kaya ipinakonsulta na nila si Kate sa doktor at nadiskubre nila na meron siyang tinatawag na growth hormone deficiency, kondisyon kung saan hindi angkop ang growth ng kanyang mga buto sa kanyang edad. Sa layman, yun yung tinatawag nating dwarfism. Ang growth hormone ay responsible para lumaki o tumangkad ang isang tao. Pag sinabi nating deficient, kulang yung hormone na yun. Hindi siya namamana. Genetic mutation siya. Kailangan natin bigyan ng growth hormone. Injectable siya. Sa isang buwan, to 50,000 yung cost. Pero araw-araw itong ini-inject. Yung gagawin sa kanya is risky. Pababain yung dugo niya, tsaka i-inject yung growth hormone sa kanya. 50-50 daw, kasi maraming bata nang kinukumbulsyon. Sabi ni mama niya, ayaw niya kasi natakot. Bunsod nito, may pagkakataong si Kate, tila nanliliit daw sa sarili. Parang kinder po daw, sasaktan po. Dagdag po sa insecurities ko po yun. Natakot ako para sa kanya kasi maliit siya eh. Nasa utak namin na hindi niya pakaya yung kanyang sarili. Ang pagpapataas ng kumpiyansa sa sarili, nakukuha raw ni Kate sa pagsasayaw at pagti-TikTok. Pero
Pero dahil baby face ang kanyang account, ilang beses na raw na-ban. Nag-live po kami ng tito ko. Kaso po, umalis siya. Na-ban po yung account. Kasi bawal po sa akin mag-isa sa TikTok. Di po naniniwala yung TikTok sa akin na teenage na po. Ang kaso ni Kate, hindi na iiba sa naitampok na naming dalagita mula Davao taong 2019. May hubog na ang katawan, pero baby face pa rin? Ito ang mga litratong nanganganak ngayon ng sari-saring mga komento at kwento sa social media. May ilang nagduda, edited lang daw ang mga ito. You look like a 9-year-old girl with Kim Kardashian's body. 23 na talaga yan, mukha lang bata kasi nagpapa-stem cell. Naka-Snapchat filter yan, kaso di natanggal. Taga Indonesia talaga yan. Ang babae, natagpuan namin, hindi sa Indonesia, kundi sa Lanang, Davao City. Siya si Alexandra. Ngayon pa lang, nililinaw na niya, hindi edited ang kanyang pictures. Sadya lang daw talagang mukha siyang bata. Maliit ang kanyang kamay at paa. 4 feet 6 inches ang kanyang height. At matinis ang boses. Kahit pa 14 anyos na raw siya. Nadadown ako, tapos lagi ko kine-question kanila mama kung tatangkad ba ako. Si Alexandra. 19 anyos na ngayon, dalaga na, pero baby face pa rin. Incoming first year college na siya at kumukuha ng BS in Tourism Management. Until now, napagkakamalin pa rin akong like 15 years old, tinanggap ko na lang. After nung interview ko sa KMJS, nawala talaga lahat ng bash kasi naiintindihan nila yung na hindi talaga okay yung pambubuli. Thank you sa mga nag-support pala sa akin. Madami din ako natanggap na mga brand collaborations and opportunities. At ang good news, sa nakalipas na 4 na taon, nadagdagan daw ang kanyang height nang wala siyang iniinom na gamot. 4'10 na po ako ngayon. Nadagdagan ako ng 4 inches na height. Susunod, para palakasin ang loob ni Kate at ipaalala sa kanyang hindi siya nag-iisa sa ganitong kondisyon, mula Maynila, lumipad pa Negros si Alexandra para personal silang magkakilala. Ang nakakatuwa nilang pagkikita, face to face. Hi! Hello! Ang cute na naman! Susunod na! Para palakasin ang loob ni Kate, at ipaalala sa kanyang hindi siya nag-iisa sa ganitong kondisyon, mula Maynila, lumipad pa Negros si Alexandra para personal silang magkakilala. Hi! Hello! Hi. Ang cute mo naman! Nakita. Ay, ang cute mo! Nakita kita sa TV. Nakita din kita sa TikTok. Nakita niya daw ako sa KMJS. Saya po. Parang ano po, pareha po. Ilang taon ka na? 16 po. Ah, 16. Ang cute mo. Ang ganda mo. Ang ganda mo. Thank you. Sa Facebook po. Dami mo nagbabash. Kayaan mo na lang sila. Hindi mo naman sila pinapansin. Mabuti yan. May mga kaibigan ka naman na dinedefend. The world just needs to understand that there's nothing we can do about it. Kayaan na lang. Pero dapat yung nagmamatter lang sa iyo na opinion is yung sa like yung sa mga mahal mo sa buhay. Oo, yung friends mo. Same din nung sa akin before. Pero after nung na-feature ako yung sa KMJS din, nawala sila lahat. Naging supporter sila lahat. Nag-transform, 'di ba? Ang bilis. Sana sa akin din. Huwag mong pansinin yung mga nambubuli sa iyo ano, kasi wala naman silang ambag sa buhay mo. Sobrang thank you po sa advice mo po. Oo. Hindi ka talaga nag-iisa. Madami tayong baby face yung mukha, parang bata, 'di ba? Pero at least magaganda tayo. Oo. Ang dalawa nag-collab sa TikTok. Ang ganda. Mga katulad ko po, huwag po kayong paghihinaan ng loob. Kahit anong meron po kayo, laban lang po para sa pamilya at sa mga kaibigan mo po na natutuwa sa iyo. Kulang man sila sa height, ang kanilang mga pangarap, gahigante! Thank
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.